Samot-saring mga batikos ang natanggap ngayon ni Congressman Stella Kimbo patungkol sa kanyang naging sagot ukol dito sa bicameral report na kung saan ay sinabi niya na ang mga blanco sa bicameral report ay isang ministerya lamang at iginiit nito na walang mali sa naturang bicameral report. Kaya naman yung ating mga kababayan ay talagang patuloy na pinapatikos itong si Stella Kimbo dahil tila may pinagtatakpan talaga ito. Ang mga hindi pagsagot nito sa media nitong mga nakaraang araw ay talagang palaisipan sa ating mga kababayan na tila ay humingi muna ito ng script kung paano sasagutin ang taong bayan patungkol dito sa mga blankong bicameral report na kung saan ay nakasalalay dito ang taunang budget ng ating bansang Pilipinas. Kung ating pagninilay-nilayan ang mga naging sagot ng mga kabahagi ng mga kakampi ni Bongbong Marcos ay tila nagtutugma ang kanilang lahat ng mga sinasabi, katulad na lamang nitong si Lucas Bersamin na kung saan ay tila pinagtatanggol itong presidente at sinabi din ng ating presidente na wala ngang blanco sa General Appropriation Act at ganoon din ang sinabi ni Lucas Bersamin. Ganoon din ang sinabi ni Senate President Chis Escudero at ngayon ganon din ang sinabi nitong si Stella Kimbo na kung saan lahat sila ay magkakakampi at nagkakaisa. Ang kanilang sagot ngayon mga kababayan ang talagang hinihintay natin ay ang sagot ng ating House Speaker na itong si Tambaloslos. Ano kaya ang kanyang sasabihin at isasagot sa taong bayan na nagtatanong patungkol dito sa blankong bicameral report? Dahil nga pagdating doon sa General Appropriation Act ay kumpleto na, kaya tinatanong natin kung sino ang kumumpleto at ang sagot naman ni Stella Kimbo ay technical staff umano ang naglagay ng amount sa naturang bill. Kaya pagdating doon sa GAA ay kumpleto na umano ito na tinatawag nga po mga kababayan na ministerya lamang. Grabe, technical staff ang may kagagawa ng lahat ng ito. Pero ayon po sa mga paliwanag ng mga kongresista, maging yung ating dating Senate President at iba pang mga senador, kongresista, ay hindi nga po pwedeng mangyari yun na technical staff ang magsasagawa ng paglalagay ng mga amount, ang paglalagay sa fill in the blank. Dahil nga mga kababayan, yun dapat ay nakukumpleto na bago ito ratipikahan at permahan ng mga senador at kongresista. Kaya't malaking tanong talaga kung paano ito nakalusot. Bakit ganito ang nangyari? Samantala, nitong nakaraang taon ay 10 araw nga po mga kababayan, ni-review at inulit-ulit na tingnan nitong si Bongbong Marcos ang patungkol sa national budget. Talagang pinag-aralang mabuti at pinusisi ng mabuti itong ating national budget. Pero ang tanong ng ating mga kababayang Pilipino ay bakit ganito pa rin ang nangyari? Bakit nakalusot pa rin ito? Ibig sabihin lamang nito mga kababayan ay hindi po nagbabasa ang ating presidente kung ano ang nangyayari. Doon pa lamang sa bicameral report, dapat binabasa yan. Pagdating doon sa bill, dapat binabasa at binubusisi yan kung hindi man ang presidente ang kanyang mga staff. Kaya dapat pagdating doon sa General Appropriation Act, yun yung pinaka-final, ay dapat kompleto ng lahat, so perma na lang. Kaso mga kababayan, ay tila minamadali nila na maipasa at mapirmahan ang naturang national budget, itong GAA, dahil nga nalalapit na mga kababayan itong midterm election na kung saan ay nangangailangan po yung ilang mga politiko ng napakalaking budget para sa kanilang kampanya, na alam naman natin mga kababayan ay napakalaking budget ng kanilang kampanya ay magmumula dyan sa national budget. Akalain nyo yun? Bilyon-bilyon ang makukuha nila dyan dahil doon sa bicameral report na blanco, at pagdating doon sa GAA ay kompleto. So hindi natin alam kung magtutotal ba yung mga nakalagay na amount
doon sa Baykam papunta dito sa GAA. At kung sakali magtotal man ito mga kababayan, talagang malaking tanong sa ating mga Pilipino kung paano ito pinayagan. Tapos itong explain at paliwanag naman ni Chis Escudero na kahit may mga blanco at may mga kulang sa bahagi ng bicameral report ay dapat ang masusunod pa rin yung GAA. So parang ganito mga kababayan, no, ang ating paliwanag dyan. May isang tao na nag-request sa iyo ng isang cheque na nagkakahalaga ng 10,000. So nag-request yung tao, tapos ang gagawin is pinirmahan, hindi mo nilagyan ng amount, tapos binigyan mo doon sa nag-request ng ganito 10,000. So hindi mo nilagyan ng amount, binirmahan mo lang. Yun yung cheque. Pagbigay mo sa kanya, iniisip ng taong ito, so ano kayang gagawin? Walang nilagay na amount. Ang gagawin ng taong ito, ilalagay niya yung amount na nagkakahalaga ng milyon. So sino ang talo doon mga kababayan? Di ba yung inutangan itong kinuwanan? Kasi nga ang usapan ay 10,000 pero hindi naman nilagyan ng 10,000. So ang nakuha sa taong nirequestan ay 1,000,000. So ganoon ang mangyayari sa ating bansang Pilipinas. Katulad na lamang nitong bicameral report na kung saan pagdating sa GAA ay kompleto na. At ang lagi nating tinatanong ay sino ang kumompleto. Ngayon sinagot ni Stella Kimbo ay technical staff. Hindi naman po pinapayagan ng technical staff na siya ang maglagay ng mga amount na yun. Hindi po pinapayagan ng ating saligang batas na ang technical staff ang mag-fill up ng mga information ng amount patungkol dito sa bicameral report. Dapat sa Kongreso pa lamang ay talagang sila na ang naglalagay ng ganoong amount bago permahan. At dapat bago pa man magkaroon ng isang mga meeting, dapat na ibigay na yung mga papel, yung mga dokumento sa mga kongresista, sa mga senador para mabasa nila kung may mga anomalya ba doon sa mga papel at dokumento. Subalit binigay nila ito late na. Kaya naman nagmadali sila, perma ng perma, hindi na binasa ang patungkol doon sa mga nakasulat, perma lang sila ng perma. Ngayon nagkaletse-letse. Kawawa ang taong bayan kasi nga posibleng matigil itong pag-distribute at pag-release nitong national budget dahil nga patuloy po ang pagkontra ng ilan nating mga kababayan dahil nga sa usapin ng corruption na kung saan ay posibleng magamit yung ilang bilyong piso para sa pansariling interes nitong iilang mga politiko na gusto na sila pa rin ang mamuno sa kanilang pwesto at manatili sa kanilang pwesto. Nangunguna na dito mga kababayan ay itong si Tambaluslos na kung saan ay talagang tinake down niya yung tatlong kalaban niya sa Leyte para siya lamang ang nag-iisang kongresista at wala siyang kalaban. Hindi man siya gumastos pero panalo na siya. Yan ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas ngayon. Kaya't huwag po tayong tumigil mga kababayan na ibahagi, i-share natin kung ano ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Huwag ho tayong titigil dahil kung titigil tayo, nangangahulugan nito ay hinahayaan na lamang po natin mga kababayan na patuloy tayong kurakutan, kuwanan ng pera ng mga politikong ito. Kaya sa darating na midterm election ay huwag po nating kalimutan na suportahan lahat ng mga kandidato na inendorso ni dating Pangulong Duterte. Nandyan si Attorney Jimmy Bundok, Attorney Vic Rodriguez, Attorney JB Henlo, Congressman Rodante Marcoleta, Senator Bato de la Rosa, Senator Bongo, Philip Salvador, Attorney Raul Lambino, isama na rin natin dyan si Dr. Richard Mata, at si Pastor Apollo Kibuloy.